guys! Welcome back to my channel. So, it's a Sunday today. Happy Sunday to all. Magandang hapon sa inyong lahat. Time check, it's 3 p.m. Ayan, happy Sunday. Kanina, medyo makulimlim kagabi umuulan. So, ingat po tayong lahat. And salamat sa lahat na napadaan sa channel ko. Medyo natagalan. 6 days back ako huling vlog. So, yung last na nakikita nyo ron, kagabi, tinamad ako kasi dapat yung gagawa ako ng parang cover. Hindi gumagana, hindi ko maintindihan, wala akong background music. So, ayan. Salamat sa lahat na napadaan sa channel ko. If you're new to my channel, just click on the notification buttons and slash that bell for updated videos. On my background is my apo, as usual. Ang topic natin today is about essential. What should be inside our essential bags? Halimbawa, ganito. So, kung magta-travel tayo, ganyan. So, kailangan natin ng essential bags na either pwede kayong kumuha ng mas maliit or ganitong size, depende sa ilalagay ninyo. So, what's inside my essential bag? Saglit lang, nag-aano yung installer ko. Cancel. Nangi-istorbo siya. So, what's inside our family? Pwede itong pag magta-travel tayo. What's inside this bag? Ayan, nakita nyo, yan siya, ha? So, meron dito, isa-isahin natin. Pwede tayong magdagdag, guys, kung anong gusto natin, kung anong preferred natin. So, kung magta-travel tayo, may spare tayo na, ano ba laman ito? Face shield, ayan. Ito siya, pwedeng isang zipper lang na malaki yung loob, or pwede yung ganito na medyo maliit. Ito kasi medicine pouch ko to pang travel, ayan. Marami din siyang laman. Okay. So, what's inside? Isa-isahin natin, guys, ha? Face shield. Ito yung face shield na ina-assemble tuloy. Ano siya, yung binubuo siya. Kasi yung face shield na pinakita ko sa inyo yung ginagamit ko, yun yung, buo na siya. So, ito, ayan, nakagoma pa. Yung nabibili natin sa palengke, like, outside 20 pesos, pero sa palengke 3 for 20 pesos lang yun. So, what else is inside? Ito, lalagyan ng mask. Ayan. Lalagyan ng mask. So, pinakita ko sa inyo yung ginagamit kong mask. Kasi yung KN95, pakita ko sa inyo, ito yung spare na bottle for alcohol. But you can always use yung own, ito naman yung hand gel. Sanitizing hand gel. Ayan. Then, itong spare na mask. Ito yung 1% lang na parang face mask na ginagamit. And then, itong sanitizing wipes. Yan. Sanitizing wipes. Hindi ko papakita yung kabilang side kasi merong pangalan ng company. Ayan po. Sanitizing wipes siya. Ayan. Pwedeng any other brand na laman itong ating essential. Ayan. Ito kasi alcohol ang laman. So, kung magdadala kayo ng ganito kalaki, pang sasakyan na, diba? So, ito, yung kasya lang dito sa loob niya. Yan. Guys, pwede tayong magdagdag ng ilalagay natin sa loob, ha? Ito, mga spare lang to. Pwede tayong, kung magta-travel talaga tayo, kailangan natin maglagay ng spare, like, we need a shaver. Halimbawa, merong biglaan na kailangan ng shaver, so you can put it inside. Feminine, yung sanitary pads na maliit lang sa mga babae, yan. Pwede yan sa loob niyan. Sa lompas, ayan, sa lompas. For muscle pain, pang emergency lang. Can put paracetamol, ito. Paracetamol, a few tablets in it. Ayan, kung pang travel talaga. Then, may phenomic acid. Ayan, may phenomic acid. Of course, kailangan natin, guys, ng Band-Aid for emergency. Ayan. And then, meron ako dito Mometasone. For allergy to, for allergy. Merong isang klase, guys, ng gamot na Fusidin, pang sugat yon. Ito, for allergy, may nangati. Ayan. Inside that pouch bag. Ito para sa mata. Ayan, eye drops. Gumagamit kasi ko niyan, so kailangan yan. Etong papakita ko sa inyo yung sa mask. Kasi kaya may lalagyan ng, remember nyo, yung KN95. So, gumamit na ako ng dalawa nito. 5 lang ang laman nito. 120 to sa Mercury. Ito siya, nakaganyan siya. So, magbaon ng isa niyan.
Kasi iba din yung protection ng KN95 dun sa ordinary sinasabi ko lang na ano. Ayan. So, hand sanitizer. Yun yung mga laman nung essential na pang ano ha. Ay, ito yung itsura nung lalagyan pala ng ano, mask. Ayan siya. O, di ba nice? So, pwede nyo itong ilagay dyan. Pero parang, para sa akin, masira yung ano. Usually, hindi na, no? But, pwede talaga tayong maglagay ng mask na yung ginagamit kong Rest Protect, which is, salamat sa lahat ng nagta-thumbs up at dun sa mga nagta-thumbs down. Napansin ko lang hindi naman ako malaking YouTuber, no? May thumbs down talaga, no? Kasi hand washing, kung ano, gusto ko sanang sabihin na kung ayaw mong manood sa vlog ko, hand wash yun talaga yung standard. It's not, disclaimer, it's not from my own, yun ay galing sa internet. Guys, hindi ko inimbento yung mga pinagsasabi ko doon. So, yung may nagta-thumbs down pa, hindi naman ako sikat, di ba? You can always we have our option naman na kung ayaw mong manood doon sa tao, gorang wag kang manood, okay? So, ito yung face mask, siguro na we can put. Kasi kung ipo-fold natin siya, so, kasya siya dito. Ayan, pag ganyan siya. So, mas na container, ayan. O, ayan siya, guys. Diba ang ganda? So, ito yung bago. So, bago siya, no? Ayan. So, pinakita ko lang sa inyo, there are other things we can put in our essentials. Depende na sa inyo yun, no? Pwede kayong maglagay dyan ng, yun nga, Band-Aid, what else, na spare na wala na, tingin nyo ay importanteng nasa essential bags nyo, guys. Yan. Hindi not necessarily yung sa akin, no? Pwede ka rin maglagay dyan ng, bukod doon sa mga paracetamol, yung para sa sakit ng tiyan, na gamot, pwede ka rin maglagay dyan. Or glasses, sunglasses, pwede din dyan. May maliit na salamin, pwede din dyan. Okay, mga mini tissue, wipes, bukod sa wipes, kung may baby tayo, medyo malaki yung ating essentials. Kasi pag may baby, mas maraming kailangan pag lumalabas. So, yun lang guys, i-share ko lang sa inyo yung laman ng essentials. And, ayan, so, tuloy-tuloy lang natin yung ating pag-share and yung social distancing guys, and face shield, hindi ko pa na-discuss kasi last night sobrang talaga ako, nagsayang lang ako ng oras sa kakaantay kung paano ako makakapag-share ng dalawang cover up song. Yun lang yung pinagkabalan ko guys, kaya pasensya na kayo. Ayan, so yan ang alaman ng ating essential pouch. Ayan, okay. Kita nyo? So, may pangalan pa nung company na ayan. Sobrang cute niya. Marami nang pwedeng mabilan sa labas. So, we have options naman kung ano yung gusto natin. Ayan. So, yun lang. So, if you've enjoyed watching this video, please give it a thumbs up. Please like, share, and subscribe. And I'll see you all in my next video. Ayan yung apo ko. Say bye-bye. Naglalaro siya eh. Bye-bye. Say bye-bye, apo. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na po. Bye-bye. See you.